guys, good evening. This is Steve Hansen at 6:20 na po, no? 6:20 in the evening, February 24. Nakikita niyo po guys, ito na yung mga truck, oh. Maakyat na sila ng Quezon City. Yung mga naghahakot ng mga buhangin. Okay? So yan, patraffic na naman po dito sa Montalban. Ayan guys, mapapansin nyo, napakadami po truck dito sa Montalban. At aakyat ng Quezon City, kaya kaming residente, tulad po ng nauna kong vlog, ay ayan, kawawa sa traffic. Kadami pa po yan mamaya. Palabas na sila eh. Mga dambuhalan truck guys, ang dami. Yan guys, makikita nyo sa gawing kaliwa natin, hili-hilera mga dump truck na puno ng buhangin. Ayan na po yan guys. So guys, comment down below sa aking vlog kung may idea kayo kung bakit ganyan dito sa Montalban. Ano ko guys, observation ko, ito yung dinadala nilang buhangin papuntang MRT dyan sa Commonwealth. Yan yung hinahakot nila para makabuo ng MRT station. At sabi nga po nung isa nag-comment, sakripisyo lang daw po ang mga taga Montalban para naman daw po yan sa ang tawag nito? Para naman daw po yan para sa MRT project, no? Yan lang eh, saka pagtataka, bakit di sila naghakot ng buhangin dati? Bakit ngayon lang? Parang bigla nagmamadali sila maghakot ng maghakot. Yan na guys, oh. Hili-hilirang hili-hilirang mga truck. Guys, imagine niyo, lalabas kayo ng Montalban, galing kayo doon, papunta kayo dito, tapos naka-jeep lang kayo or bus, o kaya naman ay naka-private na kotse. Wala na, hindi na kayo mapunta ng Quezon City dahil sobrang traffic. Gawa ng katakot-takot na pila ng truck na ito. Ayan, ang dami oh. Bubuti ko lahat nakamotor.
dami na po to halos, no? Manila Hills, aabot ng mga sandamakmak na pila ng truck. Guys, palabas na sila isa-isa. Kaya tayo masumuntahan na. Sige. Mapapansin nyo, yan ay hili-hilera ng truck, oh. Dami yan. Galing yan sa kabundukan ng Montalban. Guys, that's it for my vlog ngayong gabi. And wala lang, stay safe guys, bye bye.